Hi! Kamusta mo kayo? Para sa third episode natin dito sa head office ng Bio Research sa Bio Pigeon. Dito tayo sa main compound nila. At sa likod ko ay yung 6-story conditioning tower. At sa likod naman ng camera ay yung Twin Castle na breeding station. So, kasamahan pa rin tayo maya-maya ni Sir Allen. Pasulyap-sulyap siya. So, ito yung conditioning tower nila. So, 6 floors top. Well, mayroong mga numbering. May peacocks dito. Oh, ito, second floor, third floor, 4, 5, 6. Yan. So, papasukin lang natin para makita nyo lang, para makita natin ng up close yung mga kalapate saka yung mga peacock. Tara, andito tayo sa unang, actually, ano na pa to? Second floor na to. Okay. Papasok tayo. Pero bago tayo pumasok, tingnan nyo lang sa ibaba. Yan yung mga pagong nila. Ayan, ang dami. Ayan. So, nire-rep tayo dyan. So, pasok tayo. Ayan. Pasukin lang natin. So, ayan. Sana lumipad. Ayan. Ayan. So, ito. Up close ako dito ngayon. Yung mga pika. Baka maiputan tayo dito. Yun talaga ang mangyayari. Anyway, so ang daming pika dun sa dulo. Explain ko lang dito sa lugar nila. Hanggang 3 clutches lang sila sa mga pigeons. Ibig sabihin ito, hanggang 3 breeding lang. So kumbaga, pag sa rabbit, 3 breed lang sila. Tapos nun, hinihiwalay nila, which is dito. Ito yung conditioning tower nila. And the next breeding nila is next season na. Kunti na yung kalapati dito kasi more on sa mga peacock to na sa taas. Ito? Hindi. Lalaki na. Ano? Nandun yung lalaki. Kuya Mac, ito puro mama ito. Okay. So yun. Ito yung mga lalaki. Yung sa labas yung palinang pinasukan natin. Pero more on nandito mga ano nga. Mga peacock. Ito, ang dahan na natin dito. So yan, itong upload ko sa peacock talaga na wala sa akin. Yan, nakakatuwa. Naligaw na manok. Pero ito yun. Ayan. Biliparan yung mga kalapati sa taas. Ayan, dito tayo. So magkahiwalay yung lalaki at babae dito. Takot. Malalabas na tayo. Nakita ko, napansin ko, nandito lang sa banda dito yung mga kalapati. Siguro ayaw lang pumasok. Dito yung mga kalapate. Yan. Yung mga kalapate. Tsaka sa likod ni Kuya doon. Yan. Tama po ba, Ma'am Rochelle? Ito yung mga lalaki nandito? Saka yung nasa 3rd floor po. Okay. So lalaki itong nasa 2nd floor. Saka yung nasa 3rd. Tapos tsaka sa 3rd. Okay. So akitin lang natin sa 3rd floor. Quick lang. So ito, hindi ko napapasukin pero parang same setup lang din nung sa baba. Pagpasok mo na ganun, mga lalaki pa rin naman pala to. Ayan. At yung sa taas, yung mga babae. 4th floor tsaka 5th floor. 4th floor man. 4th floor. Wala pang laman yung 5th tsaka 6th. Pero 2nd, 3rd, puro mga lalaki na kalapate tsaka yung mga pikak. Yung mga pikak po, ano, mga babae, lalaki? Yung mahaba po yung buntot din yung mga lalaki. Yung mga maiksay din yung babae. Okay. So yung bubuka yung buntot na gano'n, siya yung lalaki. Lalaki. Pero magkakasama po ba sila dito? Sa baba. Sila okay lang na magkakasama. Okay. So parang ang nakakondisyon talaga dito, yung mga kalapate. Okay lang, yung mga peacock, hindi. Kulungan lang nila talaga. So, So, same setup to nung pinasok ko sa baba. Hindi ko napapasukin, baka ma-stress. Pero mga lalaki pa rin yun nandito. Ito sa 4th floor, yung mga babae. So next season na sila i-breed. So again, hanggang 3 breeding lang sila per season. And tapusin natin dito, lipat tayo dun sa breeding room nila. Meron pang isang feature mamaya. Tara. Okay, so singit lang natin. Meron din sila ditong pigeon na pangkarne. First time kong nalaman na meron pala nun. Akala ko talaga rare lang yung kinakarni na na kalapate, pero meron ito, yung mga to. Ang tawag dito ay Utility King Pigeon. So in demand to sa mga in demand to sa mga Chinese restaurants. So kung interesado kayo, message nyo lang si Sir Allen. Baka panibagong market to, lalo na yung mga nagrarabbit. Pwede rin siguro kayong pumasok sa ganitong business. Added attraction dito sa lugar, pagpasok nyo, kung napanood nyo yung episode 1 natin, dito sa left side, merong lugar dito. Ito ay magiging showcase nila. So nananawagan si Sir Allen, nananawagan ng Bio Research kung meron kayong mga manonood na interesado sa mga halaman, mga plantito at plantita. Ito yung magiging showcase room nila. Ayan, so parang ito yung welcoming committee, kumbaga. So, meron dito mga koi pan na ayos pa, so still in development ang lugar. Meron din turtle pan doon, dikita ni Kuya doon, halakad tayo. May turtle pan dito. Ayan, tapos yung eagle doon, sea-crested sea eagle. Oh, okay, yung sea eagle doon. White-breasted sea eagle, yung babati sa inyo. Giant Arowana. Itong Giant Arowana na to, nakalagay sa likod niya, welcome. Dito, mga reptiles, may enclosure ito na meron, dito ilalagay ang parrot, Burmese python, selfin lizard, and iguana. Iguana, may mga reptiles dito. Ito naman, ito polyracin ito na false. Tubig dito. Yes, may tubig yan. On top is enclosure ng mga peacocks and mga bantam chickens. Okay, so magkakaroon ng mga fowl dun sa taas, peacocks, bantam chickens. So, again, yung mga plantita na namagal kami na pwede kayo mag-sample dito. Meron pang extension. Extension. Kung nakikita nyo, yung mga spiral na racking na yan, pang display yan ng mga ornamental plants. Yan, andyan nalagay yung mga halaman. Yeah. So, since under development pa itong lugar, kasi nga, dahil sa pandemic, pero malapit na. So, puntakan nyo lang si Sir Allen. Gusto nyo mag-showcase sa mga halaman nito. Sabi nga din ng mga ibang vloggers, sa mga lovers dyan, soon, wedding dating site. Mga mag-girlfriend, mag-boyfriend, kahit na family. Family, pwede silang mag-picnic dito. Okay. Magkakaroon, pwede silang mag-picnic dito. Nice. Tara, balik na tayo sa tour. Nandito tayo sa 3rd floor ng Twin Castle building nila, kung saan ay breeding station ng mga pigeons. So, itong building na to ay 2 floor na to. It is kayang mag-house up to 8,000 heads ng pigeons. So, mapapansin mo, gawin doon. Ang mga gamit nila dito ay DIY. Ito, siguro Coca-Cola bottle to, tsaka C2. Ito, good for the mostly pag weekend, kunwari, alis ka, walang mga tao, lagyan mo lang to. So, continuous na napupuno yan ng feeds habang nauubos. So, hindi mo na alahanin. Yung tubig naman nila, yung ganitong 1 liter, mga good yan for 2 to 3 days. And napansin ko yung pinaka lapag nila is 1x1 screen, wala silang poop tray, so dire-diretso sa lapag. Kung mapansin nyo, yung dumi ng mga kalapate, halos buo or durog na, kasi nga gumagamit sila ng probiotics dito. Ito, yan, okay, na ini-spray nila dun sa mga poops. Tsaka I assume, pinapainom din nila dun sa mga kalapate nila. Yun. So ito, dami, 8,000 dito, breeding station nila to. Ayan, tingnan mo lang natin. Ang dami talaga. Yan, maya akit tayo dun sa taas. Ayan yung pinaka-highlight natin, yung sa taas. So, tapusin ko na to. Hayaan ko na si Kuya Dob na mag-tour sa inyo dito sa lugar. Nakapansin ba kayo sa kalapati? Yung kabila. Ito. Ayan. Medyo hindi gumagalaw eh. Pero kung mapapansin nyo, itong kalapating to ay may genetic mutation. Dito sa right side niya, medyo gray yung kulay niya. Itong left side niya is black. So, itong mga kalapating ito, ang tawag daw dito ay half-sider. So, unfortunately, pareho silang barako at wala yung parents nila dito. So, imported to, pagdala dito, ganun na. So, hindi nila ma-backcross sa parents para mag-breed ulit. Pero, gamit na gamit tong mga to para makapag-produce pa ng half-sider. Pero so far, unfortunately, wala pang napoproduce. Pero hoping may itlog yung kabila, magka-produce pa ng half-sider. So, not for sale to. Kasi very rare to, siguro pwede nating sabihin, bukod ko na lang din si Sir Allen, mga 1 in a million chance na magkaroon ng ganitong half-sider. Pero syempre, dalawa yun nandito. So trivia lang. Alright, last stop natin dito sa penthouse ng Twin Castle building. At nasa likod ko yung English Flying Tipplers. Ayan, nandiyan sila sa church. Dito sa kabila ay chapel. Merong mga bantam chickens dyan. So, mga Kristiyano yung mga ibon nila dito. So, sarap dito, malamig. Ito ay kumbaga, papaliparin nila ito mamaya. Makita natin sa video. Hopefully, iikot sila dito for show. At makita nyo yung ganda ng mga kalapate. Sabi ni Sir Allen sa akin, pag umaga, kada alas 6 ng umaga, pinapalipad din nila ito. At mataas lumipad yung mga kalapating to na halos dot na lang daw makikita mo sa ipapawid. At konting trivia, itong mga uri ng kalapating to, lumipad to sa 10,000 feet and lumipad sila ng 22 hours straight. So, ewan ko kung nagmamigrate itong mga ibon na to or what, pero yung mabigat na yun, 22 hours ka ba namang lumipad na rin? Tayo natin si Kuya, kita natin papalipan nila yung mga ibon maya maya. Sabi, tayo na, eto na. Maglalagay, magaan na. So dito na tayo, ayan na, binubulabog na yung mga kalapate. Napalipad na. Ayan. So, ayan. So, sarap magkaroon ng kalapate, naalala ko nung bata ako. Yung mga nagdadagit ka. May nadadagit kaya sila dito. Ayan, umiikot na. Ayan. English Flying Tipplers. Ito yung tipplers pala. O, ayan. Maya-maya, hintayin natin yung ibang batch doon. Sino tayo sa Bandarong Tuedol para makita. Ayan, so pali pa rin lahat. Ayan, umiikot na nga sa building. Ayan. So, ayan. Pati din yung sombrero ko, pero yun yung mga kalapate doon. Tabi mo lang. Dito tayo. Mahabol. Mahabol, oh, bilis. Baba, meron pa rin mga bantam chicken, siyempre hindi yung lilipad. Ayan, pero ito. Ang dami, ang ganda. Ang ganda ng alam. Sarap ng pakiramdam kasi katabi ko lang halos yung lilipad ng mga alabas. Episode natin ngayon, so na-feature natin yung Twin Castle nila, ang conditioning nila, tawag ako, term na ginamit ko, 6-story conditioning tower, saka dito tayo sa penthouse ng Twin Castle building. Yan. So hopefully nag-enjoy kayo kahit hindi man rab itong episode natin. Kasi dito sa channel ko, gusto ko sana talaga mag-feature livestock talaga. Pero so ngayon nakapokus na ako sa rab. Pero from time to time may mga ad na hayop kayo makikita. So yun lang, para at least medyo alam nyo yung na-expect nyo sa channel ko. So maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli. Hi! Si Rabbit Yarong Uto. Maraming salamat po sa panahon na binigay niyo sa akin na pagbisinda dito sa Bio Research, sa head office dito sa Parañaque. Una-una dito sa cap, dito sa face mask, sa t-shirt. Maraming salamat po foreign suppliers. Minong foreign suppliers, saka dito sa Japanese Bantam Chicken. Hindi ko alam kung nagagawin ko dito, pero for sure may magandang magiging purpose po ito. At sana po makabalik ako dito. Maraming salamat Sir Allen, saka sa staff na Ma'am Rochelle, saka yung iba po po, hindi ko na po nalaman kung anong pangalan. Lastly kay Ma'am Almira, salamat. Ayan. Maraming salamat po. Thank you.